Yo, what's up sa inyo mga paps? Ang video natin today is maglalagay tayo ng passing light dito sa motor natin. Since wala tayong passing light button dito, gagamitin natin tong high and low natin. Then, pindutin natin yung high and low. So, yun yung passing light niya, no? So, i-on naman natin yung headlight. Tapos, yung pass light natin. So, yun mga paps. Tuturuan ko kung paano mag-install ng passing light. So, panoorin nyo lang tong video na to mga paps. So, first mga paps, kakailanganin natin ng relay. 12 volts na relay, kahit ilang amperes. So, nabili ko to 40 pesos. So, ito namang socket, optional lang to. So, sa pagpili ng relay mga paps, pwede yung dual contact, yung 87 tsaka 87. Pwede rin yung 87A tsaka 87. Yan yung tinatawag na change over relay. So, kahit alin dun sa dalawa mga paps, pwede yun. So mga paps, ilalagay ko na rin yung ginawa kong diagram. So, pwede nyo siyang i-print or i-save nyo sa cellphone nyo. Para pag gagawin nyo na yung ano natin, yung passing light. So, titignan nyo na lang dun sa diagram na ginawa natin. So, yun lang mga paps. First step muna, ikakabit muna natin yung relay socket para mas mabilis na lang mamaya. So, ang una nating ikakabit mga paps is yung sa 87. So, yung 87, kakabit natin siya sa low beam ng ilaw natin. So, nasan ba yung low beam natin? So, kung mapapansin nyo na mga paps, iba na yung socket natin eh. Pinalitan ko na siya ng ganitong socket. So, para mas madali na pagtanggal-tanggal, no? So, first, kakabit natin yung 87 dito sa low beam. So, tatandaan nyo lagi, yung low beam natin is yung white. Then, yung high beam, yung blue. So, yun yun mga paps. So, yung sa puti, dito, papuntang bulb. So, yun yung, so tatlo lang yan. Ito yung ground, yung low beam, tapos high beam. Ito, disregard nyo na tong green kasi ito yung sa additional na fog light. So, from dito sa papuntang bulb, kinat ko siya dyan. Then, dito ko ilalagay yung 87 mga paps. So, lagay lang natin. Gusto ko nilagay Uy. Okay na. So next mga paps, yung 30, kakabit natin siya dun sa karugtong nung low beam. Yung low beam na to is papuntang switch. So papuntang switch yan mga paps. So yung 30, ilalagay natin dun sa dugtong nung low beam sa papuntang switch. So didikit ko lang. Then, nalagyan lang natin ng electrical tape. So, next mga paps, yung 86. So, ikakabit natin siya sa ignition. So, alam naman natin kung nasa ignition, di ba? Sa ignition dito, yung may pula. Then, kumuha lang ako ng wire doon. So, yung dito ignition,
nagtap lang ako papunta rito. So sa ignition pa rin to mga pop. So dito sa 86, papunta siyang ignition ano. So bago natin siya ikabit, maglalagay tayo ng switch dito between ignition tsaka 86 para pwede nating ikat yung wire. Yun yung magiging on and off ng headlight natin. So ako, yung switch dito, pinagapan ko lang siya, tapos nilabas ko dito. So ito yung switch, dalawang wire lang siya, tapos dito ilalagay mo yung ignition, tapos dito yung 86. So kabit lang natin mga paps. Yung sa ignition, ito yung ignition. Then mga paps, ito yung sa switch natin. So ito yung low beam, ito yung high beam. So kung mapapansin nyo mga paps, yung white mga paps, yan yung low beam. So nakaangat to. So kapag gusto natin ng high beam, bababa siya. Ang magko-contact yung blue. So ito yung low beam, ito yung high beam. Then ito yung source, yun yung power sa battery yan. So yung yellow na yan, dyan tayo magkakabit ng sa ignition. So susundan nyo lang yung wire nyo ng sa switch. Sundan nyo lang yan mga paps. Then dito, ito yung sa switch natin. So sa switch natin, ito yung power nya. So dito magtatap tayo ng ignition. Tap natin dyan yung ignition. So tap lang natin mga paps. So yung color yellow mga paps, yan yung nanggaling sa switch. So itatap natin siya dun sa ignition. Yun yung tinap natin na switch na on and off. Tapos ito yung sa ignition. So, yung sa relay, nakabit na natin lahat ng wire. So, yung 87, yung papuntang low beam. Then, yung 30, yung parugtong, kinat natin, papuntang switch yan, sa white. Low beam ng white sa switch. So, yung 86, siya yung papuntang on and off switch. Then yung on and off switch nakalagay sa papuntang ignition. Then yung 85 natin mga paps, yan sa ground, sa negative. So nakabit na natin ano. And then yung sa switch naman, may ginawa rin tayo doon, yung source nya. Kung battery operated kayo, yan, or ito yung pagba-battery operated din. Yung yellow na switch na galing doon, nalagay natin sa ignition. So yun, magiging battery operated yun. So yung last step, ikakabit natin yung relay. So yung relay natin, kakabit lang natin siya. So yun, pwede na nating testingin.
So, ayun mga paps, no, nakabit na natin. Ngayon, testingin naman natin. So, ayun, first, i-on muna natin yung ignition. So, walang ilaw yan. Naka-off. So, testingin natin yung ginawa nating fast light. So, ayun mga paps, gumagana yung fast light na ginawa natin. So, yung steady na high beam, yun gumagana rin. Then, yung fast light na ginawa natin, gumagana rin. So, mga paps, so kung i-on naman natin yung headlight natin, check natin kung gagana pa rin yung passing light natin, kung magbiblink pa din siya. So, testingin natin. So, yun mga paps, working, gumagana yung ginawa nating pag-convert. So, testingin naman natin mga paps, kung naka-off yung ignition, tignan natin kung gagana yung headlight or yung passing light natin. So, tara check natin mga paps. So, ayun mga paps, hindi siya gumagana kasi gagana lang siya kapag naka-on yung ignition. So, yun lang mga paps. So, ayan mga paps, hindi siya umaandar naka battery operated natin kasi yung ginawa natin. So, yung yellow kasi nilagay na natin sa ignition. So, yung yellow kasi siya yung power na nagpapagana dun sa headlight natin. So, kaya naging battery operated na siya. So, ayun mga paps. Hanggang dito na lang yung video natin. God bless. Ride safe. Had no need to fight tonight.